shake!
yan, basic! Love Radio, music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning. Tawagin niyo na lang po akong Barry, 48 years old lang, Muntinlupa. Byudo na po ako, Kolantits. Kaya ako na lang nag-aalaga sa dalawa kong mga anak. Masakit. Ang lakas ng mic ko kahit ang layo ko. Masakit mang tanggapin pero nagkasakit ang asawa ko dahil sa komplikasyon sa kidney. 3 buwan nang nakalipas mula nung nawala siya pero parang kahapon lang nangyari ang lahat. Nahirapan po akong mag-move on, lalong-lalo na ang aking mga anak. Hindi po ako nakapaghanda sa mga pangyayari. Kaya halos linggo-linggo binibisita namin siya. Minsan twice a week pa. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Papalaro po tayo pag katapos natin nadadalaw kay Mama. Sige anak. Mamaya na nagdadasal pa si Papa dito. Di ka naman madasalin dati. Jinjin, wag mo nang ganyanin si Papa. Na para bang napapanggap lang. Hindi lang ako sanay. Wait lang hindi ko kayo Dapat nga umiiyak ka rin eh. Kasi kung naiiyak na rin ako, namimiss ko na si Mama, Papa. Miss ko din naman si Mama pero alam ko kapag nakita niya tayo na sad-sad, masasad din siya. Dapat po masaya tayo na di na siya nahihirapan. Oo nga naman, Barry. Tama naman si Siya Jinjin. ka pala, tita. Ako, titsahin niyo ako eh. Alam ko naman yun. Pero hindi naman maiwasan. Parang kahapon lang nangyayari yung lahat. Naalala ko pa rin nung nasa ospital tayo, naghihintay na lang. Okay lang yan. I-comfort mo yung tatay mo, Jinjin. Sige po, Papa, kaya mo yan. Maniwala ako. Ilang araw lang. Nainis kasi ako! Huwag ka na mainis. Huwag ka muna matigil. Yun, ano? Okay, Papa, ako kampi. Siyempre, may bro code kami ni Papa. Saan po tayo kakain pagkatapos? Talaga yun yung iniisip mo? Siyempre, si Mama kasi po, mapagmahal yan siya. Alam ko,
Kung nanonood siya sa atin, sasabihin niya din, kain tayo pagkatapos. Diba? Oo nga, nagugutom na rin ako, Alam ko na, Papa. kumanta na lang tayo. Kumanta na tayo dahil lang ng pangbalungkot dito sa sementeryo. Anong kakantahin mo? Hoy, huwag kayong mag-ingay. Baka magising yung ibang It kahimbay might dito. be you. It might... It might be you, Tita Trixie, ang susunod kay Mama. Ako! Walang iyak ang bata ka! Gusto mo na lang ako mawala, tapos... Something's telling me it might be you. Hindi ako mapaturo. Mayos ka, hoy. Tumigil ka na ngayon, tatay mo. Oh. Nagjo-joke lang Okay lang ako yan. kasi po lahat tayo sad. Sino gusto maging happy na matayan nga? Dapat ba maging happy? Okay lang yan. Barry, alam mo naman namin na mahal mo yung kapatid ko eh. Alam mo, yung mga bata, andito naman kami para tumulong sa pag-alaga sa kanila. Salamat po. Salamat po, ate. Kaya kayo magpakabait kayo. Aba, mabait kami. Mapapagsalita naman to. Mababait yun yung sagot mo. Siyahin mo ako ganyan ka sumagot. Mabait. Sis, dapat siguro sinama. Mabait ba yan, na tita? Nagsasalita. Wow, ikaw na una, it might be you. Ako yung masusunod sa kapatid ko. Mabait yun. Somewhere down the road. Kasi magkikita kayo ni Mama pag Tingnan mo. Ano ba dagdagan mo? Ano? What matters most is magkakasama tayo pagdating ng one day ni Mama. Ayos yung hair ko. Alam Tita ko naman. Trixie, daan tayo ng Watson. Hoy, nagluluksa mo yung tatay mo. Ang dami mo. Sige, mapasunod tayo sa mga UB Express boys. Oh, sa mga Watson lady. Sa'yo na, Barry. Okay na yan, tanan na. Ang pangit flower Nagugutom na na yung nabili mga bata. natin. Tag 100 lang. Yun lang yung budget ko eh. Weekly naman tayo Bakit dito. yung kandila pa parang gamit na sa birthday? Diyos kabila, huwag ka na maingay. Wala naman ang tao namatay agad din. Sinindihan nila, bago pa yan. Gunas nyo pa yan. Okay. Pagod na ako mag-joke. Ay, mga anak ko, doon ako humuhugot ng lakas ko lang, tits, kasi para sa kanila, mas naintindihan pa nila na wala na silang nanay. Ako hindi. Ba't ganun ang nangyari? Ang aga naman yung kinuha sa amin. Habang nagmo-move on ako, nagparamdam ang aking Oh, di ba? Oh, di ba? Tama si Jinjin. Huwag ka muna mag-react dyan. kinomfort ako ng kaibigan kong si Jing. Totoo, magkaibigan lang naman kami talaga. Alam niya, hirap na hirap ako sa pinagdadaanan ko. At yun, di ko alam na nagkaroon na pala kami ng situationship. Salok-sa pamor. Isang araw, pinasyal ko mga bata at kumain kami sa paborito nilang fast food. Kain lang kayo ha, order pa. Papa, gusto ko pa ng burger steak kasi bitin sa akin yung 2-piece chicken. Sige, order ka lang. Ikaw, Jinjin. Gusto ko po ng Ano? tall, dark, and handsome. Uy, Jinjin, batang-bata mo pa. Tall po pala na Starbucks mamaya. Tall, hot,
and yummy. Sige, kahit ano order mo, sabihin mo na lang mamaya, ha? Papa, bakit bagong ahit ka tiyang bigote, tsaka Bagong gupit. parang nagupit ka po, tsaka nagpa-manicure ka pa? Hindi ka naman ng ganyan eh. May bisita kasi ako. Ayan Ayan na na nga siya. sinasabi. Ayan na nga Papakilala. sinasabi ko. May papakilala lang Ano ako. nga ngayong buwan, Papa? Anong buwan ngayon? Sabi mo, sumagot ka. Buwan? Anong buwan? Ano pong month ngayon? Ano ngayon eh? March. March, oh. March. Kailan namatay si Mama? Mga December. December. Mm. Bilangin natin. December, January, February, March. Ilang buwan? 3. 3 months. 3 months rule. Sakto, 3 months. Sobra na nga eh. Sige. Ay, Binilang teka ko. lang. Ay, kumusta? Hello. Oy. Oh, wow. Si Tita Jing nyo, ito yung mga anak ko. Si Sabay Jun, tayo, Jun, Jun, Jun. Jun. 1, 2, 3, go. Tita Jing! Ano bago yung ano ko? Huwag mo na 1, 2, 3, go. Tita Jing! Oo, ako si Jing. Kahit wag na Tita Jing, Jing lang okay na ako. Uy, ano ka ba? Siyempre, respeto yan. Naiintindihan ko Tita naman Jing. yung mga bata. Kung pwede nga lang, Mami Jing na eh. 1, 2, 3. Mami Jing! Oo, bakit? Hindi. Can you explain what's happening, Papa? Can you Mga explain anak. to us? Matagal na kami magkakilala ni Tita Jing nyo, magkaibigan. Alam niya na nahirapan na ako. Gusto ko rin na may mag-alaga sa inyo pag wala ako. At napag-usapan na naming dalawa to. Di ba? Ano unang po sabi nyo? Gusto nyo mag-alaga sa amin pag wala. Ano pa? May sinabi kayo prior to that. Matagal na kami magkakilala, Matagal magkaibigan. magkakilala, oo. magkaibigan. Tsaka may taga-alaga sa amin. Yun ba talaga yun? Oo naman. At syempre, kailangan ko rin Wala na yung Diretsuhin mo nanay na niya. yung mga bata. Kasi nalilito eh. Siyempre, iba yung mga bagets ngayon eh. Mga anak, ano mang gagawin natin, hindi na natin may ibabalik yung nanay nyo. Diretsuhin mo na yung mga bata. Kaya, para mas mabilis. Kayo na po! Oo, kami na. Ayan! Ang tagal-tagal! Ang dami sinabi! Uy, Jinjin! 3 minutes po! Tatay natin yan! Ang tagal kasi ako kasi sa paganyan-ganyan. Ako... Maniwala na sana ako may ganun. Opo, masyadong mabulak Papa, ako okay lang po magsalita. sa akin. Papa, Tita Jing, welcome to the family po. Wow, welcome to the family! Jinjin, bakit? May magagawa po ba kami? Mga bata pa lang kami, minors. So, susunod lang kami sa guardian namin, sa parents. Wala naman po kami magagawa eh. Naglandian po kayo agad pagkatapos na mamatay ni Mama ng 3 months. Oh, Jinjin! Paiyak-iyak pa yan po si Tita Jing. Paiyak-iyak pa yan si Papa sa sementeryo. Hindi ako nakaka-move on. Sabi niya hindi siya makaka-move on. Para nga maka-move on. So, ginamit niyo rebound si Tita Jing. Hindi, ganun. Siguro sa bahay natin pag-usapan o sa somewhere na hindi masyadong marami nakakarinig. Kasi... Sige na, ako na bahala. Ako na bahala nakakausap sa kanila. May sipon po kayo, Tita Jing. Oo, pasensya na. Pati nga si Papa niyo eh. Ay, Sige, nawaan siguro ako. nag-ano na kayo ng laway. Ever let me find Agad pong nakarating ang balitang yun, Kolantit, sa pamilya ng yumaong kong asawa. At kinausap nila ako. Ano, ipaliwanag mong mabuti. Nay. Ang sinasabi ni Trixie. Paiyak-iyak pa yan doon sa sementeryo. Oo. Tapos, ganyan lang. Wala, kaka 3 months lang. Pinalitan na agad yung Hindi. kapatid ko. Hindi pa nagbabang luksa, nagbabang panty na. Dahil galaw ka. Dahil gusto ko mag-react. Nalito. Patingin niya ng babang panty. Ay! Dali.
Bawa na naman ako nito. Ikaw kasi! Huwag mo na akong gayahin. Sabi ko nga, nagaya ko na eh. Pa, mahal ko po yung anak nyo. Pero ano pong magagawa ko? Hindi ko naman na siya maibabalik eh. Gusto ko may mag-alaga rin sa mga anak namin. At siguro naman... Kaya naman aming Kaya naman naming alagaan. Pero nga. pinalitan mo agad yung anak namin. Oo nga! Baka naman nagkukwentuhan na kayo na, nagsisituationship na kayo niyan, hindi pa man nawawala ang anak namin. Ay, hindi. Kabilis yung naging kayo. Matagal na kaming magkakilala pero hindi naman po sa ganun. Baka, nag-overlap yan habang Oo, alam ko hospital yan. si Gawain ni kapatid Kanor ko. yan eh. Ha? Dati pa naman yun. Gusto mo talaga eh, natil-trigger ako eh. Hindi, darling. Ikaw, Brad. Hindi, Brad. Brad na tuloy. Brad na. Kasi nainis ako eh. Anak namin yun. Wala pang date anniversary. Kaya nga! Pinalitan mo na? Ano Ko. pong gusto nyo? Pa, mawalang galang lang. Gusto nyo po ba habang buhay na ako magluluksa dahil nawala yung anak nyo? Hindi namin sinasabing ganoon. 3 months pa lang. Oo nga, Brad. Pinalampas lang ang 40 days pagkatapos ganyan na. Hindi ka ba nahihiya sa mga anak mo sa gawain mo? Wala naman po kaming ginagawang masama. Mahal ko yung anak nyo. Hindi mo mahal na, palitan mo nga agad eh. Oo nga! Sino ngayon dadalaw sa anak ko sa puntod niya? Napalitan mo na. Siyempre yung pinalit mo hindi papayag yan. Diyos ko, mahiya ka nga sa balat mo. Umuwi ka na nga. Unahin mo muna yung mga bata. Tama yung mga biyenan mo. Ano ka ba? Huwag mo silang pakinggan. Ang importante tayong dalawa eh. Bari, naiintindihan ko. Pero tama sila eh. Ang bilis ng mga pangyayari. Kaya tuloy na pagbibintangan ako malandi. Baka akala nila ganun ako klase ng babae. Alam ko naman sa sarili ko at alam mo sa sarili mo hindi ka ganun. At alam ko maiintindihan tayo ng yumao kong asawa kaya ipaglaban natin to. Paano? Wala akong kakampi. Ako yung kakampi mo. Nahirapan ako. Pati mga anak mo, ramdam ko na ayaw Tatanggap nila. ka rin nila. Tatanggap ka rin nila. Wala na sila magagawa dun. Paglalabang kita. Mahal mo ko. Mahal kita. Jim, mahal kita. Mahal din kita, Bari. Ang hirap eh. In the morning sun, I feel you touch. Metro's #1 Love Radio. Basic! Yung sabi ng friend ko. Wala kang sunmig? Wait lang. At yan ang kwentong Pilsen natin today! Yehey! Sino ang mga nakagusto ng ating storya? Wala pa akong script. May script pala yan. Okay. Binabasa ko. Title, Taas Babang Panty. Binaka-invalid format lang yung script ko dito. Yung basa. Invalid format, eme. Sige. Send mo na lang sa akin sa chat yung Don Carlo Jeronimo, good morning. Serenity J, Elaine Mackerel. Dapat multuin ang asawa. Okay, mamaya.
Hoy, wag kayo magmura dyan sa comment section, AJ. Oo nga, bad yan. Ano ka, AJ? Walang part 2, wala. Yun na yun, wala na Walang part part 2. So, update na lang. Update. Update na lang. 2. Tinuloy pa rin nila. Tinuloy pa rin. Okay. Lumaban talaga. Lumaban si Barry kasi Love niya. ayaw na niyang maging malungkot. Si DJ Ron ng Bahrain, hello po. Ingat kayo dyan, ha? Mga nasa Dubai, ingat din kayo. 'Cause we Mali. live From in a SG. world of fool. Invalid format pa rin, B. Lang, ha? Sige, shout out muna tayo habang wala pa. Ayan na, ayan na. At yan na nga po ang ating kwentong Pelpilsen, di ba? Kwento ni Barry. At naalala nyo pa ba yung mga moment na meron kang birkada na ganyan na bigla na lang iiyak? Kasi syempre may yumaong asawa, tapos bigla ring mai-in love, parang si Barry. May aaminin, o minsan maglalabas ng sama ng loob. Nako-relate tayong lahat dyan. Kaya kung namimiss mo na sila, tawagan mo na at umpisahan ulit ang kwentuhan kasama ang Beerkada at ang True Global Filipino Beer, San Miguel Pale Pilsen. Ayan. Good morning. Saan available ang Tita Max merch? Nasa Shopee. Shopee. Check nyo yung Tigas Tito clothing sa Facebook page nila. May mga, may iba pang mga designs. And of course, Tita Max, yung ayaw call bata, pakokol. Update daw sa panty. Hoy! Hindi na nagsusot ng panty. Galaw ka. Ayan. Ernesto Balikat. Dr. Taganomics, mga advance happy birthday kay Celine Tolentino from Barangay Info, Angeles City, Pampanga. Advance happy birthday. Dana Bells, good morning. Yan. Sir Ryan from Davao Airport, kumusta mong tanan dahil sa Davao? I miss you all. Kita-kits puhon. Si Benjamin Mag-Holy Week Apostol. ka ba dun? Hindi. Mahal na mamasahe. Magkano ba? Kasi kayo, 5 kayo agad no? Basic, Mama Eds, di hello. kaya. Magkano isa? Tingnan ko sa Pag malapit na yung flight mo, halos 5,000 Oo, na malapit yun. na eh. Oo. It's good 2 weeks na lang or 3 Tsaka weeks sa na. biyahe nga ngayon, kung gusto yung magbakasyon, di ba, sa Holy Week or mag-land trip man lang, mahal din yung gas eh. Kaya wala. Oo, Behave na muna, magnilay-nilay na muna. Shout out. Pero di ba dapat may Kids, plan wala ka, di ba? Di ba dapat may plan ka? Ay, di, sa May pa naman yun. May, yun. oo. Matagal na yun na book. Ako lang yun. Piyesta sa amin. May pala. May yun, May. Before Aliwan ba yun? Before Aliwan. Ayan. Kapuroy from Pasig, hello sa inyo. Di si Maria Makita from Tarlac. Si from Dubai, hindi ba Fujairah si Yumi? Kumusta kayo dyan, Yumi? Sana okay kayo dyan, ha? Good morning, mate. See you batch reunion May 23, sabi ni Eds. Ay, sino yan? Sherry. Sherry. Sino yan? Shiray. Sherry. Oo. Binabaliktad kasi yung Hirap pangalan. naging ambulansya kasi si mama eh. See you po mga kabatch ko. Sobrang nagpe-prepare kasi kami, Col, sa May 23 para sa Exciting yan. batch 2001. 25 years na. Magkabatch ba tayo? O ahead ka isa? Ahead ako. So 25 years na kami. High school ba yan? High school. Ano yung kayo, 2000? 2001. 2001. So 25 years 99 sakto kami. Silver jubilarian kami. Yun. Yorn. Kita-kits kayo dyan. At available na po yung guesting ni Kuya Kajot sa Tita Max Podcast with his wife, Ate Lita. Sobrang laugh trip yun at ang daming Panoorin nyo. revelation. Si Idol Rapi. Para kayong nanood nung kay Roger din, no? Yan. Lahat naman nakakatawa. Iba-iba yung Iba yung flavor. Yung flavor, yan. Raj from Iraq. Sure dia. Si Freddy Castro. Yan, good morning. Damak din mo, Freddy, oy. Oh, yeah. Half-blood, good morning. Yun. Nagkaano na sila? Ang tawag dyan? Sa tingin, Nagkaanak sila?
Wala Nung pa. bago niya? Bago pa lang lang eh. sila. Bago pa lang. Wow! Ang honeymoon pa yan. Nagkekemean pa yan lalo. Ano yan? Lagi-lagi yan. Ang Ganun tanong pag dyan, bago mag-asawa, honeymoon stage. Sami, hello. Ang tanong dyan, pag humupa na yung honeymoon Ayan, stage. yung honeymoon stage. Doon malalaman kung Tas mahal mo yung syempre, tao. alam mo naman na galit pa yung family ng guy sa'yo. Oo. Damay ka sa Tapos galit. pag ikaw may yung conflict na dahilan ganyan, no? kakayanin nyo ba? Hindi ba kayo mag-aaway Baka dyan? na-excite lang. Eds Ingracial, excited to see you. Sino Mama si Ed, saan yung batchmate ko binabati? Ay, hello, Eds. Akala ko si lalaki kasi Eds eh. Ayan. Paring Sam, good morning. Ako tingin ko, halimbawa na biyuda ako, one day agad. Aray mo pa ka, one day agad, may kapalit agad. Like, hello. Grabe talaga, guys. Hindi ko hayaan ang sarili kong malungkot. Siguro, or para naman may respeto, pagkalibing. Kaya 2 days lang yung burol. Excited! Buti mo, Pinaburol. pinagburol ko pa. Oh, talaga. gumastos ako ng ng biskwit. Alam nyo na, gusto nyo makarelasyon ni Tita Max, wala na. Oo. Pag Hindi ako nabiyuda, para alam na this. magluksa. No, hello. Si Ann from Taiwan, hello sa inyo. Ano pala ngayon, may hulaan ng title, sabi ni Tigastito. Oy, meron ba? Oo, si Carlo Bata yung first, hindi lumalabas yung comment mo eh. Siguro ko kasi. Baka sa iba siya nag-comment. Oo, sa ha? ibang stasyon. Ayan. Carlo Bata, candidate number 2, Ano ba yung Elmer. mga na? Ang Ilagay mo tipan. nga, Col. Ang tipan. Panty. Galing mo talaga, Elmer. Ito si Elmer, pag mga ganyang usapin, no, alam na alam. 3. Happy birthday sa asawa ni Mama Toneth, si Kenneth Lualhati. Happy birthday! Ayan. Ano sagot ni Col, ni Carlo Bata para makita rin natin? Oh. Saan yun? Malayo eh. Carlo, malayo eh. Oo. Malayo na. Carlo Bata. Carlo Bata. Saan na daw? Ayan. So kung gusto nyo sumagot, sige, comment nyo lang si Atieng Gonzales Reyes, hello po. Ang bilis Malayo na palitan eh. agad. Si Luksa. Luksa. Ayun. Thank you, Uncle Boyet. Namimili ka rin ng seryoso, Tigastito. Luksa versus ang tipan. Oo. Ayan. Oy, Lay! Ikaw talaga. Good morning. Wala kaming breakfast. Hello, Mars. Miss Ganda. Ah. Lodi ko yan eh. Pag nakita ko yung mga shoes niyan, True. Lagi puro ko na on cloud, pinupuri. tapos iba-ibang kulay. Oo. Tapos hindi on cloud lang. Yung mga Lueve pa na, Limited edition. Ay, no. Iba yan eh. Pag nagkasalubong kami, doon ako sa paagad nakatingin. Alam na niya this. Sayang, hindi kami Morning, magka-size. Ronnie Ogena. Pabate sa tita and uncle watching mula sa Summerside, Canada. Good morning. Morning, Lester. Si Luwila Sorila, ang katas ng patay. Uy, grabe naman yung title mo. Hi po, watching from New Jersey. Embalsamador yung dating. Katas ng patay. Anong name nyo, ma'am? Lagay nyo po yung name para mabasa. Si Vanj from Japan. Uy, mga OFWs natin, lalo na sa Middle East. Ingat kayo dyan. Victor Jan Solis, pasali po. Title, Babang Luksa. Tapos may laughter. Yan ba yung nagluluksa? Alam na this. Pero talaga, ang statistics talaga na kapag namatay ng asawa, lalaki talaga mabilis magpalit. Ganun ba yun? Oo, kasi ang lalaki, kailangan niya talaga ng babae on his side din na mag-aalaga. Kailangan niya lagi siya ng mag-aalaga. Kasi kaming mga babae, meron nga kaming masculine instinct na, tamo, mas maraming byuda na hindi na nag-aasawa. Hindi nag-asawa, Oo. Pero yung mga byudo, madalas nag-aasawa din agad talaga. Ganun ba yun, guys? Takot sila mag-isa eh. Kailangan nila na mag-take care sa kanila eh. Si Otits Tonton. Hi daw, Tita Shout Max. out, Otis. Dati sa radyo lang daw napakinggan sa Mini Pango. Ngayon napapanood na. Morning. From Malaysia,
Kuala Lumpur. Hello po. Oh, hindi namin mabasa yung name nyo. Yung iba, characters lang. Tsaka napansin ko sa Pilipinas, kapag ang byuda nag-asawa ulit, sasabihin, ano ba yan? Nag-asawa pa? Diba? Meron tayong stereotyping. May langaw din. May langaw din na, ayan, byudang langaw. Basta tingin mo, pag lalaki, tulad ni Barry na Hindi naman ginajudge masyado pag nakahanap lalaki. agad, Hindi no? masyado. Sa family lang Parang ng girl tanggap, na oo. teka Parang lang, tanggap talaga. Pero pag babae yung... Mag-asawa ulit, no? Parang Oo, may something. nadjudge agad. Ano ba yan, Landin? Tanda na. Byuda, nag-asawa ulit. Ganun. Pero hindi nila naintindihan na, di ba, may mga iba na talaga. Oo, gusto rin namin Nakahanap bembang, sila eh. no? Ay, di ganon. Sa shuttle. Shuttle. Washington, si Papayan. Sure. May tanong si Otits Tonton sa'yo. Hindi ka na ba naulit sa Davao? Hindi, si Joyce yan. Joyce de la Cruz. Wala pa. Wala pa. Walis ka nga dyan. Kaya nga eh. Pagtawa pa naman natin, nahihigop natin. Uy, sarap na sago. Sarap. Ayan, natihaya siya. Ayan kasi. Lasing ka, Brad. Ayan, nalaglag. Ano yun? Langaw na hindi nakakalipan. Yeah, sorry guys. Pinakausap Ganito na kami natin yung ka-bored. langaw. Ganito kami kabaliw. Yung langaw ko Hindi, lang. na ka nakita ng langaw na Nakateha, natihaya sa hindi niya nahirapan kayang sa bumangon, bumalik. tapos nahulog. Anong tanga ng langaw? Lasing ka ba, Brad? Uy, naalala ko, high school, meron kami kaklase na umiyak dahil sa lamok. Parang may something na tayong dalawa. Ayan, Freddy Castro, ni Rafi Morales. Sipsipin ko na lang sipon mo, Tita Tanya. Pag Kaya nga gumaling Hirap eh. ka. Kuya Tado, Nalagnat hello pa sa'yo. naman ako. Paradyo niyo po ako, gusto ko makita pamilya ko po. Ayan. Sige, sino yun? Si Ano mo Otis dyan? Tonton, morning. Ilabas mo yung pangalan. Buwang na yan. Hindi ka pa tapos. Sige, salamat po. Sinong Ayun. nanalo, Angkol? Sino nanalo? Mag-out na So, tayo. bibigyan natin ang mananalo, bibigyan natin ng exclusive na Mga katas ng nakalipas shirt. by Tigas Tito and Super Cuts Barber Shop na Cap. Yun. So, marami na nanalo. Si Atilin Gabaw, nanalo na yun. Totoo. Sino pa yung nanalo Sino pa dati? ba? Yung nagpunta dito. Congrats sa mga nanalo na. Oh. Title. Opo, nag-bioflu ako, Tita Tonet. Nag-bioflu ako. Patayin sa sindak si Jean. Sabi ni ano. Si Jing yun ko. Jing kasi. Jing. Yan. Di ba? Pa-contest niyan din, sumali din siya, di ba? Iba rin to si Tigas Tito eh. Winner! Carlo Bata Pakukol! Congratulations, Carlo Bata Pakukol! Ano yung title niya? Luksa. Loksa. Seryoso yung title natin today, Loksa. Ayan. Ang katas ng luksa. Ayan. Iba ang dating pag isang ano lang eh. Di ba? Pag one word lang One yung mga... wordings lang. Totoo. Isang one word pero ang dami na niyang parang dami na niyang kahulugan. Congratulations! Congrats, Carlo Bata Pakukol! Ayaw ko. Bukas may programa si Uncle. Sabadog show, si Sunday naman. Sunday Golden Morning. Magpagas na kayo dyan. Mga taga-Naik Cavite, hello sa inyo. Ayan, dagang salamat. Happy weekend sa ngalan ni Uncle Boyet. Maraming salamat po. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Tanya Chinita Tagol. Sino? Ako? Magandang umaga, mga kabisyo. What's arts? Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako. Yes. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gas, naging trending ang Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Dahil sabi ng mga netizens, Kumare ko yan eh. Wow! May nangunguna na! Patapusin mo! Hi, friend! Hi, Dilin! Wow! Nakikipend na libre yun! BFF! BFF bagad? dahil nga binigyan siya ng lifetime fuel incentive Hi, BFF! ng Phoenix Petroleum nung siya'y nanalo ng gold medal para sa Pilipinas. Subalit, ayon sa kanyang manager, napailing na lang at napasana all dahil Kasi, scam? 2 years lang naman daw na Uy. naging libre ang kanyang gasolina. Hindi naman pala lifetime. Sino yan? Sinong gasolinahan? Phoenix Petroleum. Subalit, naglabas din Shower out. official statement ang Phoenix Petroleum. Ayon sa kanila, Palusot. sumuporta sila sa mga atletang Pinoy at nagkaroon pa sila ng cash donation na 5 million sa kanya. 3 milyon naman sa silver medalist na sina Carlo Paalam at Nesty Petesio at 1 milyon para sa bronze medalist na si Yumer Marshall. Nagkaroon din ng fuel incentive for a limited time ang nasabing mga medalist. Pero si Heidelin na gold medalist, lifetime fuel. Subalit, noong kinausap siya na maaari bang i-share ang donation ng gas, hindi daw ito pwedeng i-share dahil meron daw siyang iba pang commitment sa other petroleum company. Kaya matapos yon, naputol na ang kanilang ugnayan. May breach ng kontra. Parang gano'n. Tama ba? Pero hindi ako nakinig. Sino? Ako? Wala Basic. naman daw kontrata. Sabi nung may-ari ng Phoenix. Kumpare ko yung may-ari ng Phoenix. Phoenix. Poinix. Phoenix, oo ba? Poinix. Phoenix. Mas maganda yung sa'yo. Poinix. Kumpare ko yan eh. Wala, lifetime Pangalan? Ha? Anong pangalan? Sabi niya, Lucky lang daw siya. Hindi alam ni Mang Kanor, di niya kumpare. Dahil sinasabi nga, Tits, lifetime commitment naman daw. Kumbaga, wala namang, basta incentives yun. Kaso nga, nung, kunyari, ikaw si Heidelin, Tita Max, i-share mo naman na binibigyan ka namin ng gas, di ba, first year. Tapos nung second year, parang i-share mo naman na binigyan ka namin ng fuel incentive mo. Hindi niya daw pwedeng i-share kasi nga may parang ibang commitment siya sa other petroleum company. So siguro doon may nakakontrata na, di ba? So bawal na siya mag-mention ng ibang ng Phoenix. So anong nangyari? Parang naputol yung ugnayan nila. So, syempre, tinigil na rin yung Tinigil ni Phoenix. Kasi nga, kumbaga, meron ka Committed na, nag-endorse ka ng ibang petroleum company. So, conflict of relationship. Hindi yan. Conflict of infliction. Infliction. Conflict of... Pero sana all, kumare ko yan eh. Hi, BFF. Hi, Dilin. Wow! Marunong na rin. Marunong na rin mangangking, Ikaw, guys. kumpare. Ako, BFF. Hi, BFF. Hi, Dilin. Oy, shoutout ko pala. Busy siya, saglit lang. naintindihan ko siya kahit di kami masyado nagkaka-chat. Sige, nabibig mo na siya. Saglit na may isa shoutout ako. Sino yan? Yung kumpare ko dyan sa Phoenix. Yung may-ari ng Phoenix. Ang Kumpare ko pangalan? yan. Basta, alam Hindi, mo na yan, hindi ka pre. naman- Hindi naman, Alam mo na yan, par, kung sino ka, par. Gar. Gar. Alam mo na yan, Gar. Kung saan lugar ka, Gar, ha? Oh, kaya yung pala yun daw. So, magkaiba talaga. There are two sides of the coin, no?
Umihi! Umihi ka, Gar? Yung gasoline boy. Ay, Oo. kinabahan naman ako. Sabi ko, Sa gasoline boy? hindi sa medalist Olympian. Olympian. Sa Olympian. Daming medal. Ng Olympian? Nung gasoline boy. Kasi ano siya, Employee of the Year. Yung gasoline boy. Yung Olympian. Ngaling mag-tumbling. Nung Olympian? Nung gasoline boy. Hinaningan. Ano hinaningan? Ano ba? Hininangan? Ano? Guys, pakitulong naman. Guys. Nandito na kami. Hinanginan yung gulong ko. Nung gasoline boy? Nung Olympian. Naman pala. Pinunasan nga niya yung ano ko yung windshield ko eh. Pinunasan ng gasoline boy. Nung Olympian. Wow. Diba? Wow, ang bilis tumakbo. Nung Olympian? Nung gasoline boy. Uy! May nabuntis. Guys, chismis na yan guys ha. Yung gasoline boy. Ay, yung Olympian. Nalito na tuloy ako sa chismis. Chismis ng Olympian. Ng gasoline boy. Laki ng muscle. Nung Olympian? Nung gasoline boy. Kaya pala. Adik sa ano? May pumutok pa na sipon. Pumutong yung sipon ng gasoline boy. Gumanon ako. Ng gasoline boy? Ng Olympian. Kasi ang bigat ng binuhat niya na barbil eh. Ng Olympian? Ng gasoline boy. Ay, sige na. Nag-overflow. Guys, ano yung nag-overflow guys? Nalito na ako guys. Dali, magkanta na nga tayo guys. Nag-overflow yung gas. akala ko yung ihi. Sa diaper guys. Ay, Nag-overflow yung laway. ng gasoline boy? Ng Olympian. Guys, ituloy na natin yung kanta. Si Sak, ikaw nag-sak. Si Sak na. Si Sak na budlo. Sakta Buds. Ayan. Ano Sak na budlo? Ito po, 90% Love Radio. Kaya ba i-memorize yan? Sak na buds ka na. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Tagol! Tita Tanya Chinita! No boundaries! No boundaries! Boundary time na! Congratulations! Uy, may winner, Congrats. may winner. Yes, eto legit may winner na babaerong driver. Samahan pa ng babayero, kawawa. Congratulations! Lakasan mo na ang radyo in 5, 4, 3, 2. Ang tagal lakasan, ang bababae pa. Uy, masahin mo na lang. Tinitrigger nyo kasi Kung si Tita ikaw Mac. ay isang babaerong taxi driver! Kawawa yung mga Ba't taxi. kawawa? Mga misis ang kawawa. Ay. Bababae kayo, tapos kayo yung kawawa. Babaerong taxi driver, ikaw ba ay nagsisimula sa letter J ang pangalan mo? J. Ibig sabihin, joker. Babaero pag joker. Ano kinalaman dun, guys? Alam Pag nyo sa joker, mga- babaero, di ba? Ano ba, hindi naman lahat? Malakas ang sense of humor. J for joker at saka jabul. Ay, tumigil. Madam, Tsaka ano? Tama na nga. Sige, sino yan? Congrats! Sino muna sa mga driver dyan? Hatid sa inyo ng Love Radio Manila at saka ng Tama! Ng Pride Detergent. Ang galing mo talaga. Dahil dyan, babaero ka, Joselito Abogadi. Joselito Abogadi na isang Uy, attorney, congratulations. Abogadi. Oh, yeah. Diba? Ang galing Abogadi. Congratulations. Joselito Pasilan. Joselito Abogadi na isang taxi driver. Hindi niya in-indicate anong taxi siya. Kasi syempre malalaman kung talagang Congratulations. Congratulations. Paano makaklaim ang kanor? Anday mo yung tawag ng Labridyo. Pag natawagan ka, akin ka. Aha! Ay, hindi. May premyo ka. May premyo. Sa paano magpalista? Punta ka dito sa aming himpitan sa Labridyo, Manila sa MBC Media Group sa Pasay City. Yes, ganun lang kadali. Congratulations! Hatid sa atin ng Pride Detergent. Shout out, shout out. Una shout out kung kailangan nyo po ng sa tag-init na panahon, napakainit, napakadaling mawalan ng freon ang inyong aircon. Magpalinis po kayo sa Get Clean. Hanapin nyo sila sa Facebook. Get, yung spelling ng clean ay K-L-E-A-N. Get Clean. Ay, Hindi yan Get scammer. Clean. Oo, talagang Oo nga. ano tag-init sila, na. oo, lilinisin nila mabuti pati yung mga nakaraan yung masama. Ay, galaw. Syempre, shoutout din sa Philippine Navy kay Miss Mars at syempre sa BFF ko na si Miss Kay. Kasi pareho kami lalakero eh. Ay, dinamay mo ba? Wala bang kanta diyang lalalakiro? Lalalakiro. Lalalakiro. Ito si Eagle, si Sir Romel Tarin. Shout out daw kay kuya at ate ng STR7. Attend tayo ng Rexicom 7 p.m. daw sa Pantihan, Attend Maragondon, tayo. Cavite. Sabi ko na Pantihan. pambabaero yan eh. Sa Bakit? Pantihan eh. Hanap! Pantihan. Oy, sana all. Good morning. At sa kanyang favorite wife. Ayan, Ma'am sa Cindy. favorite wife. Hello, Kasi kay may Ma'am favorite Cindy. wife talaga, May delikado. favorite chicks. Si Leslie, hello sa dyan. And Chikilim, thank you. And good morning. May nag-claim kahapon, Tita Max. Tawang-tawa daw siya pag morning. Gustong-gusto daw niya tayong mapakinggan. Taxi driver, nanalo din sa Love Knows the Boundaries. Ang pangalan niya ay si... Ano siya? Prayboy. Alam mo bakit? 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 Si Jik. Jik. Ampo. Ang apelyido niya Ampo. Sa Bisaya kasi, ang Paano naging loyal? ang Ampo kasi is pray. Dasal. Nagdasal na hindi mahuli. Ay! Apelyido niya, Ampo, Dasal. Dadamay pa yung ampo, dasal. Dasal hindi mahuli. Ay! At saka kahit mahuli, Makalusot. sila pa rin. Babe. Ganun ba? Ganun ba? Babe. Shoutout sa mga drivers, magpalista na rin kayo. Tapos mag-claim kayo dito, magpakakandungan ko kayo at papahawak ko sa inyo ang aking
Ano yun? Ang hawakan nila. Bewang! Okay. Good morning, Tita Mac. Shout out sa aming mga Grab drivers sa Team Morning Goods. Thank you po from J. Mart Morgado. Salamat na lang Sa lahat. Sir Dennis Torla, Sir, salamat na lang sa lahat. Sa lahat. At Lina Gabaw, salamat na lang sa, Sa lahat. Ayan. Salamat. Salamat guys. Happy weekend. happy Bukas, weekend. Sabadog show. Anong oras ka, Col? 6 to 10 a.m. And sa Sunday naman, Tita Sunday Mac. Golden Morning, 6 to 9 a.m. Kasama po si Tita Maxania Chinita. Hanapin nyo rin ako sa Spotify Tita Max Podcast. And mga katas ng nakalipas. Yes, hanapin nyo yan lahat. Ito Tapos po. mamaya hanapin nyo si Uncle, di nyo makikita kasi. Ayan na naman! Ayan na naman! Tigilan mo naman tayo sa iyo, guys. Mga taga Meralco, kita-kita tayo bukas para sa Meralco Family Day. Kaya nakatutok sa estasyong number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Love Radio. Basic!